Video ako. I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. So, ayan na nga guys. Ayan. Gagayak kayo kasi lalabas tayo guys. Ayan. So, lalabas tayo at magpapaayos tayo ng buhok. Ayan. Magpapaan ako. Pa-reband. Depende na kung ano ang gagawin ko. Reband ba? Or keratin. Ayan. Parang same-same lang naman yun sila. So, ayun. Paayos tayo ng buhok kasi today is December 31 and mamayang gabi ay magse-celebrate kami ng New Year. So, ayan. Stay tuned lang kayo guys. Makikita nyo mamaya ang ating mga ganap. Ayan. And for today's video ay ito yung outfit natin. Ayan. Kapan-kapan tayo. Siyempre, hindi mawawala ito. Hindi ito mawawala guys. Kasi sobrang lamig na talaga sa labas. So, kailangan natin ng coat. Ayan, pwedeng ganito. Ganyan na siya. Pwede din siya. Ayan. Ganyan. Kaso wala siyang belt. Mas maganda sana kung may belt siya kasi ang very professional ang gagawin dito. Professional. Ayan. Ayan. Kaso wala siyang belt. Okay naman siya. Kaso wala lang siyang belt. Kasi yung dito ba parang ano siya dito magkaroon ng shape. Pero okay naman siya. Ayan. Ito likod. Ayan. Naman siya. So, parang hindi ako komportable. So, i-open ko lang siya. Simple lang talaga siya. Diba? So, so, ayun lang guys, at magsusuot na tayo ng ating sapatos. So ayun nga guys, magsusuot na tayo ng sapatos at medyo kinakabahan ako guys kasi hindi ko basta-basta yung gagawa ng hook ko. Idol ko ito, isa siyang tiktokeres at kahit saan man siguro yung bansa. Ayan, bumili siguro naman ay nakakakilala sa kanya. Pero kinakabahan talaga ako guys. Ayun, susuot na tayo ng sapatos. So makikita niyo guys mamaya kung sino yun. Hindi ko alam, excited ako na parang kinakabahan. First time ko magpagawa sa kanya ng hook. Ito yun kasi super idol ko yun. Kasi ano kaya feeling mo na idol mo ang gagawa sa buhok mo, magre-revamp sa'yo. Kasi kaya ako dito guys magkakita sa akin. So kailangan natin yung mainit. Yung mainit yun. Aga na rin ako kasi nasa ako. Kasi mag-prepare ko tawag sa ano sa Pinas ko na. Tawag ko si Juwa. Siya yung alarm clock ko. Siyempre, punta ko sa pusap ko. Tapos pumunta ko sa amin. Ito. Ito yung sa sapatos natin. Kasi ito yung guys. Ano ba yung feeling guys? Ayan guys, nakapagsa naman ng sapatos at ipapakita ko sa inyo. Ito na ating outfit. Ayan. Don't stop if you need to choose a so, may after ng buhok ko at kami na ating papalinis. Ayan. Papatanggal ko ito. Papalinis ko lang talaga siya yung buhok. Tapos yun ang walang kulay. So, kulay siya. Sana huwag siya masakit talaga kasi syempre mahirap magkatang pag may iniintang sakit sa ating kamay. So, yan ang pinuwasan. Okay lang siya pa. Kung wala siyang kulay, hindi lang. So, okay siya. Tapos wala din
lang siya guys. Kasi syempre, may trabaho tayo. Hindi may iwasan hindi matanggal. So, road guys, napakalim siya ako ng upo, kita. Walang halong kulay. Walang halong kulay. Okay, stay tuned guys. Hindi tayo ng video ko na. So, hello. Walang katao-tao. Ayan, magpunta muna tayo ng simbahan. So, yung simbahan, isang dito pa. So, ang layo ng nilakad ko. Medyo maamoy. Medyo maamoy dito na part. Tsaka guys, masukal. Nakatap naman to. Kagubatan. Ayun. Hindi naman siya as in kagubatan. Makapalang talaga tapos may mga dito. Panting lote. So, ay, ito yung dati yung may dampa. Wala na pala ito. Sarado na. Ang tagal ko na kasi hindi nakapunta dito. So, ayun. Hindi ako updated. Ito yung Uptown Lounge. At ito na tayo guys. Ayan. So, ayan guys yung mga buildings. Ayan. So, ayan yung mga kabayan tayo dito. Nandito sa labas ng simbahan. Ito yung simbahan na guys. Ito yung likod. So, dito tayo dadaan. Ang tanong, bukas ba? Ayan. Bukas guys. Nandito na tayo sa loob. Ayan, ganito yung sa loob guys. Ayan. Ito yung sa loob. Actually, sa loob lang ng compound. Ate, may misa?
Hindi. Pero open pa. 3:30 tapos walang tayo din. Ngayon wala. Pwede naman pumasok. Sarado. Oh, sarado. Sarado ata. Ayan, ito yung ano, schedule. Mm. Mm. Pero kahit anong nang lingwahe, basta makasimba tayo. Parihas lang naman. Sunod sa mes. Mm. So, Philippines, simbang gabi. Ay, may pakpak din doon, oh. Ngayon, December, ito, oh. Hala, hindi. Tagalog, 7 p.m. So, ayan guys, sarado. Wala pa, alas 7 yung Tagalog. Tapos mag-open, mag-start ang misa. Malayalam, 5:30. So, ngayon, alauna pa lang. So, yung gagawin natin is, dito muna tayo, pupunta tayo dyan tayo magdasal. Ayan. My friend, ayan. Ilongga din siya. Ilongga siya. She's from Pututan. Ang ganito po dito sa loob ng simbahan. Ayun, dahil hindi kami nakapasok doon sa pinakaloob talaga kasi sarado pa. Mag-open siya ng 5:30. So, alauna pa lang ngayon. So, ang ginawa ko ay dito na lang nag-isal sa labas. Ayan, dyan kayo manunood. Ayan, so stay tuned lang kayo guys. Ang cute naman dito. May ano lang, may nakaharang lang siyang ang cute. Dito lang yan sa tabi ng I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why, hiding by the baby, losing my mind. Ginoo ko. Nakapoy may yung saka. Try to save me. Look at the view. Feel alive. My world is faster. Hiningal ako? No, tingnan mo. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. Correct.
Myra, say hi to my vlog. Hi! Deros, say hi to my vlog. Hoy, sinabira ka man. Akala ko hindi ako. Sabi ko, say hi to my vlog. Hi! Hi! Say my vlog. Say hi to my vlog. Okay guys, maglalakad kami. Pupunta kami ngayon sa Marina Mall. Ayan. So, ito. Lakad-lakad lang kami. Ayan guys, super traffic sa dito. Ayan. So, yan. Tawag balik mo ma. Wala ka sa kuwan. Super traffic na. Malubat ka mamaya. Malubat. Paalam ka na dyan, alisin na. Balikan tayo mamaya. Ayan guys, ang kami sumahan. Ang basa. Hindi, balik na kami mamaya. Bye na guys, naglalakad kami. Say hi to my vlog. Bye-bye. Bye-bye. Sir, sino naka-makeup? Marinche. Marinche? Marinche. Sana all. Happy New Year! So ayun guys, pasok kami dito. Mamli style. Ayan guys, puntaan na kami ng Marina. So ayan, ngayon nandito kami sa Arsalam Mall. Arsalam Mall na yan guys. Ang next building. With the gang. Ayan. Happy New Year po. Hindi mahanda dong. Lami at handa, oy. Lami at handa, oy. Guys, please. Guys, mama, be. Tara. Guys, Ayan guys, sobrang traffic. Guys ko. Guys ko. Ayan. Ito siya. Picture. Tapos ang next, yan na yung Arsalam Mall. Oh. Bangko. Pwede mo isang lang gold mo. Ito na yung Arsalam Mall. Yan guys, sobrang traffic. Maraming taxi dito nakaabang. Kasi ito guys ay Arsalam Mall na yan. Ayan ang entrance. Ayan. Hi guys. Hi vlogs, welcome to my guys. Meralina, nanti. Yan, tapos tatawid pa kami doon sa sa dulo ng walang hanggan. Ito na yun guys. Ito na yung mall. Kapadagan-dagan nila sa balay. Ayan. Kita na kung siya lain. Tayo mapapicture. Nakakita na siguro siya lain. Ayan, Arsalam Mall. May ano, 650. Ay, kamera. Kamera mo dyan. Ayan o, video. Kamera mo. Saglit. So, here we go. Ayan, malapit na kami. Nandito na kami sa Marina Mall. Astig. Ayan, dyan na guys. Oh. Dito na kami sa Marina Mall guys. Lulubog, lilita.
Ayan, Crooks. Dito na kami sa Crooks. Ayan, papasok na kami sa Marina Mall. Ayan, at nandiyan naman yung sa ano, sa kabila. Ayan. Ito yung Crooks, oh. Ayan, gaganda. Gaganda ng mga Crooks. Ito naman, Chico. Ganda ng mga Crooks. Ayan, the deal. Deal, guys, the deal. Yan, mga dollar yan dyan, guys. Yan, 70% off. Nako, dollar pa din yan. Yon, may ID sign dun sa kabila. At dito na, guys, yung papasok sa Marina Mall. Ito na yon. Wow, ang cute, oh. Scooter ni Kuya. Ang cute dyan, oh. Marina Mall. Ay, wait lang. Mag-ano dito. Bilang kayo. Harap kayo. Sa taas. Sana oil. Sana oil. Ang ganda ng hair. Harap ka. Layo ka pa, dali. Ayan, guys. Ang daming ano dito. Patay na. Kalat tayo. Saan tayo? Diyan tayo. Diyan tayo sa kabila. Sana sila Ate Ros. Gusto to ni Ate Ros Victoria's Secret eh. Sana sila. Dito tayo. Pasahe lang po niya. Ayun na din. Nag-picture sila. Oo, Starbucks. Bakit ito naka? Ang likot ng kamay ni Ate Ros. Ha? Bibidyo ako.